Mimixan ko na lang ito parang peachy. My God, Ray. Hey beauties! Welcome back to my channel. So it feels awkward, I don't know, because ngayon na lang talaga ako nag-film. Ayun. So, wala akong maisip na makeup look. So, I'm just gonna experiment and try. Because, namimiss ko lang din talaga mag-makeup. And I don't know what happened to me this past few days. Na talagang nawalan ako ng gana. And actually, pinagtatatapon ko na nga yung mga makeup ko kahapon. And then, I don't know what hits me, why ginawa ko yun. Pero pinulot ko lang din naman kasi sayang yung makeup. And then kanina, I decided to just sell the other makeup na hindi ko naman talaga ginagamit since sayang naman na nakastock lang siya sa aking mga lalagyan. So, ayun. Ano ba yan? Hindi ko alam ang gagawin ko ngayon. So, ayun. Basic lang yung makeup lang tayo. Ayan. I'm gonna try to find myself. So, ayun. Without further ado, ang dami ko na naman daldal. So, may naman talaga kasi akong sinipag or, I don't know, gusto ko ulit na ma-motivate ulit ako ng mga makeup. And, tinatapos ko pa yung ini-edit ko pa yung how to kilay na vlog ko. Since diba nag-vlog na ako ng how to put foundation, so yung kilay naman yung sunod. But for now, gusto ko muna mag-skip doon and gusto ko lang talaga mag-makeup. So, I'm gonna start. Ay, naano siya. So, I'm gonna start with primer. Kasi, hindi ang aking pink. Kailangan isa ang ating pores. So, lagi ako nagsasabi na maging active na ulit ako sa YouTube. And lagi din siya hindi natutuloy. Ko na mag-vlog ako and mag-film ako. And napapansin ko na nagkakaroon ng mga pimple breakouts. So, nag-try ako ng sabon para matanggal and at least naman siya. So, i-film ko din yun. Gusto ko i-share sa inyo yung ginagamit kong sabon para ma-remove yung mga pimples or to avoid pimples. So, ayun. Next time na lang. Hindi muna ako mangangako na mag-film ako palagi. Dahil, ayun nga, hindi natutuloy. Uy, pumasok sa mata ko. Okay, next magko-concealer tayo since, I don't know, visible masyado ang aking eye bags. Hindi ako makatulog ng maayos eh. And, yun yung nangyari. Ako lang nito may gawa. Kinrak ko lang talaga. Ewan ko. Hindi ko alam bakit ko siya tinira. Kahapon lang. Pagtripan ko. Okay, so may naisip na ako gagawin natin sa eyeshadow since, diba, buwan ng Wika ngayon. So, magiging tayo ng modern Filipina makeup. Inspired makeup. Okay, so ayun, mas intutut na lang tayo sa eyeshadow. Mag-represent ng ating Filipino. Ay, kumakabayan ako. And, sorry sa pinagsasabi ko. Ang next na natin, ano ba ang next? Okay, magsaset na ako ng aking face using this powder.
Mag-proceed na tayo sa pag-contour. So, ang kakit ng mga brushes ko, yung galing pa to kay Mia. Yung mga mermaid ang kanyang bag. And, I'm gonna use this one. From Eden. And then, bukuli doon tayo sa kilay. Ano madali ka, girl. And, kasi nga ba ang aking kilay? Everybody needs inspiration. And, trend, nag-rarinig ko lagi sa Facebook yung kantang yung mga challenge na yan. And, pati nga yung isa kong friend na pinakamaganda sa amin talaga kumanta. Parang ginawa niya yun. Ewan, minsan nahihiya na lang talaga ako ng friend ko siya. At Ed. Kinanta niya po kasi yun ng bonggang-bongga. Anong title nun? When I Look at You yata yun. Diba? So, binasa ako lang ito. Can't find why we're home anymore. Next is mag-eyeshadow na tayo. Ito na. So, Filipina na talaga tayo ngayon. Filipina. Ating tag for today. So, kailangan parang yung color ng flag na lang atin. Lalagyan lang muna ako ng white para transition pa lang. Since ang color ng flag is blue, yellow, and red. So, blue nila tayo. Nilalagay tayo ng blue sa ating lid. Dito. Please. So, I'm just gonna get another brush para nilagay tayo. And ito, gagamitin kong palette. This one. Blue. Okay, palalabasan ito. Ngayon ko lang ito naisip eh. Ayun, so sinet ko lang siya ng powder and then lalagyan tayo ng red roses.
And then last, yellow na shimmer and shadow na lang ilalagay ko. So, yung tirang red sa brush, yun na lang yung nilagay ko sa lower lash line para hindi naman nakikita. Since mag-eyeliner pa tayo. Ayun. Okay, mag-eyeliner na tayo. I'm gonna use this from Simply Pretty. Ito. Next, magba-blush on tayo. So, nabasag naman yung blush on ko. Okay, so, I'm gonna get from this pad. From EB. Parang sinuntok ang tayo. Patungan natin siya ng foundation. Where? Nasobrahan na natin. Parang naman natin highlight. For the lips, syempre ang peg natin is dalalang Filipina. So, simple lang.
So, that's it. This is the final look, o, diba? Parang naka-Filipina pa tayo. Ang peg natin for today. So, nakalkal ko lang to sa baul. And galing to sa labasyan. So, ayun. I hope that you enjoyed watching this vlog. And I'm gonna try na mag-vlog na ulit. Na sana sipagin na ulit ako mag-film. And ayun. So, I hope that you liked it. And please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And ayun. Naghihingalo na ang aking false eyelashes. O, diba? Konti na lang kasi yung blue. So, ayun. See you on my next videos. Bye-bye!